Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Happy long weekend mga kabisyo. It's a holiday today. Eh, alam niyo po ba na Lunes din today? Parang wala wala na tayong alam tungkol sa end time of the week. Nakakaloka. Hi, partner! Hi, partner! How are you? Partner? Hey! Partner, kumusta ka? Oo, tama ka. Okay na, better na ako. Better. Good. Kumusta yung dugo mo? Ano mo? Blood pressure mo ngayon? Ano na bang BP ko ngayon? Hindi ako nag-take kanina. Nakakaloka yung nagtatanong ng BP. Usapang 40. Stress! Ang lakas mga 40! Ang lakas mga may edad! Wala lang, naalala ko lang, partner, kasi yung huli nating FB Live nung nakaraang Friday para sa isang bonggang-bonggang client. Alam mo, partner, sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko naitawid yung 30 minutes na yung partner na hindi sumusuka. Grabe po talaga. Napakasama ng pakiramdam ko. Malaman lamang ko, ang taas po pala ng BP ko. Grabe. Ano ulit yung BP mo, partner? First time ko, 145 over 95, partner. Nakakaloka. Taas mo. Ang taas kasi first buti time na lang ko, di ka partner. natumba. Isipin mo na FB Live tayo, Kaya bigla ka natumba. Diba? Nakita na lang namin, paa mo, kausap bigla na yung paa. O kaya partner, makita niyo na lang, nakapanty na lang ako. Di ba kasi lagi naman akong naka-off shoulder sa taas pero nakapanty sa ilalim. Gusto mo yung binibipi ako ngayon, di ba? Nakakaloka talaga, promise. Alam mo, tayo sa'yo, no? oo, alam mo, partner. Paano may tatago yung panty mo noon? Na kagad yung tambalets na ayan yun partner. Ang putla-putla mo dyan, oh. Ang putla ko ba? Parang mas maputla ako ngayon. Ito nag-lipstick di ba? Yan po yung sinasabi namin na tambalets namin ni partner na hindi ko po alam kung paano ko naitawid, promise. Ayan! 120/80, I'm normal today. Alam mo, partner. Very good, 90. Oh, okay, pwede na yan. At least, mababa na siya. Diba? Nakakatakot. Sabi na, kung extreme yung emotions mo, posible, either sobrang lungkot or sobrang saya. Tama ba? Hindi naman ako doktor. Pakilinaw. hindi ako doktor, partner, pero ang sabi sa akin ng doktor, maaari kasing ang cause niya talaga ay stress for me, kung hindi man food. Kasi nga, dahil nga medyo hindi ako strict diet pero I monitor what eat. So, hindi ito pagkain na nilamong ko na naman. Kasi maiintindihan ko, partner, kung tumira ako ng chicharon, lechon belly, 3 kilo. Hindi So, sabi niya, it might be stress. So, an emotional surge due to stress. Mga ganong kinemero, di ba? Ayaw mo si tagapin, partner. Negative na tao. Totoo yan. Partner, kasi gusto kong tanggapin na stress. Mga nangungutang sa'yo. Kasi nakaka-stress sila. Tabagay! Tsaka kapag naniningil ka ng utang tapos walang nagre-reply, nakaka-stress talaga. Hindi, partner. Gusto ko kasing tanggapin na this is due to stress kasi ayokong tanggapin na this is due to age. May factor din yun. Hindi natin maikakailan na may factor yun. Actually may factor talaga yun. Hindi ako nag-check ng sugar ko, hindi ako nag-check ng blood pressure ko. Basta pag alam ko hindi magandang pakaramdam ko, itutulog ko na lang. Yun yung solusyon. Tingnan mo. Diba? Alam mo, partner, yung mga ganyan, sign of aging din. Diba? Sign of aging yan. Kasi yan yung mga ayaw tanggapin na hindi na bata.
yung sasabihin, kaya ko pa, itutulog ko lang to, pagising ko, okay na ako. Naku, nakaka-lurgy. Alam mo, partner, ang dami mga tambalanisan na nagsabi sa akin na sa sobrang taas daw ng BP ko, papunta na daw yung sa stroke. Doon talaga ako natakot, partner. Nakakatakot Kung di kasi tsaka yung iba partner, 'di ba? Meron mga nasa-stroke na hindi nila alam na mataas yung BP nila. Buti na lang, partner, ako nararamdaman ko na masama talaga yung pakiramdam ko. Alam ko something is amiss. So dahil diyan, partner, kailangan, sabi ng doctor ko, mag-monitor ka ng BP mo kasi baka mamaya hindi naman siya mataas pero mataas pala. Or akala mo wala ka nararamdaman pero mataas pala. Doon ako natakot, partner, sa possibility ng stroke. Doon talaga ako natakot. Di ba yung daddy mo, ano yung cause ng stroke niya? Ang alam ko, partner, may pumutok na vein sa utak niya. Tapos kasi, hindi kasi healthy living yung daddy ko, partner eh. Yung yung tubig nun, partner, alak. Tapos ang lakas mag-yosi. Medyo ganun yung tatay ko, partner. Ano ka pala nagmana, no? It runs in the blood. It runs in the blood lang din naman talaga. Nakakaloka. Kasi di ba totoo, nasa bloodline yun. Kung kunyari meron kayong, di ba, nasa lahi kayo ng mga high blood din, o kaya ng mga, ano mga klase ng sakit, posibleng mamana ng mga descendants mo. Kami sa lahi namin, yung gulatan na lang, yung akala mo okay ngayon, tapos mamaya tingko na. Ganun yung sa amin eh. Ganun yung bloodline namin. Parang mas nakakatakot, partner. Totoo. Pero partner, bawal pala kayong gulatin. Bawal kayong gulatin. Paano yun? Yung lolo ko, kunyari, malakas siya nung morning eh. Tapos nung bandang hapon, parang hindi siya makahinga ng maayos. Tapos yun na pala yun. Yun talaga yung huli na akala namin na pagod lang. Akala namin na siguro nakakain lamang ng taba ng talangka. Yun pala, yun na yung huli niyang hininga. Ako, ganun din. Sabi niya, maliligo lang siya. Nung pagpasok sa banyo, biglang wala na. So, yun din yung isa kong gigari sa mga lola natin. So, medyo okay sa akin. Mas bigla, yun man yung mamanahin. Kapag ako hindi naniniwala ako, it runs in the blood. Kumbaga parang it's in your blood. Like, kung high blood din, kung atakihin sa puso, kung anong klaseng sakit na posibleng mamana. Kaya tinanong ko, di ba yung tatay mo, baka mamaya, doon mo pala nakuha yung pagiging high blood mo. Oo. Pero parang hindi siya high blood, partner eh. Parang hindi high blood yung sa daddy ko. But anyways, totoo naman yun. Kaya nga, di ba kapag nagpapacheck up tayo, ang laging tinatanong, may history po ba sa pamilya na may diabetes, high blood, hypertension? Ang bilis nga ng doktor, di ba sinasabi niya lahat ng yun? Nakakaloka. Basta, ang importante, kapag nalaman mo yung source o yung dahilan kung bakit hindi ka feeling well, iwasan mo na yung dahilan na yan. So, halimbawa, kaya hindi ka feeling well kasi kakatira ng masyadong maraming ice cream o iwasan mo rin kakatira ng masyadong ice cream, kakatira ng sandamukal na chicharon, di ba, mamigay ka kasi. Alam mo kasi, yung kapag ang dahilan kung bakit nagkakasakit ka, dahil sa kaswapangan mo sa pagkain, ang tawag dyan, karma. Mamigay ka kasi. Pakadamot mo. Ay, nako. Kaya kunyari, may mga sa mga, yung mga kumakain ng mga seafood, takaw-takaw, mantingin ko sa kanila, takot-takot yun, ayun yung mamigay ng ng halapot na hipon tapos yung sipit ng crab, sama ng tingin ko sa mga kumakain sa ganyan, sige, kain pa ng alibi, mamaya sa patok mo. Or baka din, partner. Pero, di ba, partner kasi, ever since, ang lakas kumain ng alibi. So, ibig sabihin kaya, because of the age, hindi ka na dapat kapag nasa 40 ka na, hindi ka na dapat tumitira ng alibi. Parang unfair naman yun sa mga 40-hen. Di ba? Hindi kasi natatandaan ko. At ito din yung sinabi sa akin ni nung asawa ko. Kasi nung isang araw, nagkita kami ni Michael Angelo Lubrin. Hi, Michael! Ayan, I do. Hi, Good morning.
nagkita kami kasi meron kaming business niyan eh. Tapos pinasalubungan niya ako partner ng ang lalaki talaga, mas malaki pa sa mukha ko na crab, tsaka hipon, sugpo partner, mas malaki pa sa mukha ko. So ang laki nun, 'di ba? Ang laki ng mukha ko, 'di ba? So mas malaki pa sa mukha ko. Tapos ang sarap ng pagkakaluto. Tapos yung talaga ang taba-taba niya talaga, promise. Ako partner, minsan feeling ko, kaya nasabi nila, baka doon. Pero one time lang, ibig sabihin kahit one time lang, pwede ako ma-high blood after a few days. Parang kinain ko yun Wednesday, Friday pa ako high blood ba yun? Ito yung partner, yan yung tinira ko Yan yan yung tinira ko, partner. Ang sarap. Grabe. One time mong kinain, pero isang bilao yung kinain mo, partner. Huwag ka nga maingay dyan. Ito, hindi ko nga sinasabi. Nire-reveal mo naman masyado Ba't yun ang picture na ang effect nun pang isang buwan. So mag-umaingat ka sa mga susunod na araw. Hindi sa tingin mo ganun, partner. Kasi Wednesday ko pa siya kinain as you age talaga, nadideprive ka ng maraming bagay. Paunti-konti yan. Tingnan mo, di ba pag umedad ka, kaya hindi ka na pwede uminom ng alak ng marami kumpara nung 20 ka. Yung pagkain na matataba, ng aligin, ng bulalo, ng lechon, kailangan hinay-hinay na rin. Nababawasan yung mga yan. Ang dami mong ang kinain, partner. Ikaw lang naman mahilig sa seafood dyan. Tama! Aminin ko na nakailan akong crab. Ito ako partner, hindi ako maistorbo, partner. Hindi ako maistorbo nung araw na yan, partner. Totoo ka dyan na. Nakakainis yung chopper, masyado niya ako kilala. Sabi niya, yan ang dahilan, ikaw lang naman mahilig sa seafood dyan. Partner, walang pagkundangan yung pagtira ko talaga sa pagtira ko sa alige. Ang sarap kasi. Kilala kita, partner. Ultimo sipit, kinakain mo. Ultimo shell. Ultimo talukap ng talangka, kinakain mo, di ba? Kaya na pungangamit. hindi ko pinalalagpas ultimo mata ng talangka. Nako, nakakaloka talaga. Tingnan mo, alam mo, partner, tingnan mo yan. Panaghahanap kami ng cracker. Partner, Hindi mo yung ginagamit ng cracker. Tama, kaya nagbibigat ngipin ko yung kayo nagka-cracker, ako bibigat ngipin. So yun na nga pero totoo ba yun, partner? After 2 days na saka nag-manifest, pero sa bagay, partner, the day after, ang sakit na ng ulo ko. As in, mga 2 days ako may migraine. Hanggang yun nga, umabot na ng Friday. So yun sabihin mo, na ako maganda na seafood. Meron daw naka-ready. Wala, nakaka-nervous. Oo. Uy, dude! Ay, nakatutok na sa atin nakatutok na si Lubrin. Dude, ito na nga, kinikwento ko sa kanila, nasa yung picture. Kasi, dude, yung BP ko nung Friday, nung nagtatambalan kami ni Christopher para sa client, umabot ng 145.95. Ang kiniklaim ko, hindi naman ito dahil sa kinain ko, kasi on a diet ako nagpapapayat ako, di ba? Kaso, inamin ko bigla kay partner na kumain ako ng Wednesday kasi nagkita tayo, Michael Lubrin, nagkita tayo, di ba? Tapos binigyan mo ko ng napakasasarap na sugpo at alimasag na kasing laki ng mukha ko, di ba? Tapos tinira ko ganyan. Ayan At ako lang ang tumira tapos may kasama pang coke, di ba? Tapos ang kanin ko dyan, partner, dalawang kaagad, 2 cups of rice na kasing laki ng kaldero. Pagdating ng Friday, dude, high-blood ako. Grabe, nakakaloka. Kaya siguro, ayan. Ay, yan? Pineapple juice mo na lang yan. Maghapon kang mag-pineapple. Oo. Tapos kasi partner, sinasabayan ko to, di ba sabi ko nga sa'yo, meron kaming simple effective din ang suka. Ayan. Pwede mo siyang sabi mo nilalaklak mo yan, di ba? Pwede yan, pampababa. Di ba ganun pag-effect mo ng seafood? O magsuka ka, o kaya magkalamansi ka, but basta something maasim. Tama. Pwedeng yun, pwedeng pampababada. Nakakaloka.
O so dude, Michael Obrin, hello sa'yo. Pag nagkita tayo ha, pasensya na kung magre-request ako pero hindi pala pwede sa akin, puro seafood lang, high blood din ako. Alam mo naman yung dude mo. Nasa 40s na. Nasa 40 na. O di ba? Uy, nakatutok sa atin partner siya. Raylan Terencio, tama ba? Na nakatutok siya sa Harmony of the Seas. Wala lang, nakita ko lang to na nakaantabay kasi gusto ko lang pong magbigay din ng shout out sa lahat ng mga kabisya natin na nasa barko. Meron kasi akong kaibigan partner na nasa barko, pero dahil tapos tama ba yung cruise ship nila ang daming tinatamaan. Tapos hindi sila makauwi sa Pilipinas kasi syempre ano pa tayo, naka-quarantine, bawal pa magpapasok, yung mga ganong klaseng mga rules. Tapos alam mo, first-hand story ito ng kaibigan ko partner. Kaya kung gusto mag-shoutout sa lahat ng mga nanonood sa atin, kung kayo po ay nasa cruise ship or nasa kahit anong ship na nakatutok sa amin ngayon, nakapit lang, hold on. Kasi yung kwento ng friend ko, partner, talaga nakakalungkot kasi yung mga iba nilang mga kasamahan partner, nagpapakamatay na sa stress. And this is a legit story ha. Ano talaga siya, first-hand story na siya mismo parang nilalabanan niya yung anxiety, nilalabanan niya yung kalungkutan. Tapos nalalaman niya na yung mga kasamahan niya, siguro yung mga dating niyang katawanan, yung mga mismong kasama niya doon sa departamento na yon, malalaman niya partner na nagpakamatay na kasi hindi na kinaya. Kasi 'di ba, ito yung pinag-uusapan natin partner that anxiety during the pandemic is real. Bago pa man nagkaroon ng pandemic, aware na ang mga taong bayan na may tinatawag na anxiety at depression. Pero mas lalo siyang tumindi, mas lalo siyang bumongga dahil merong pandemic. Kaya gusto ko lang again mag-shout out sa lahat ng mga kabisya natin na nandyan sa mga cruise ship. Hello po sa inyo. Know that there are people praying for you at hinihintay po kayo ng mga kamag-anakan nyo po dito sa Pilipinas. Kapit lang po. Kaya po yan. Kapit. Ayan. Tama. Patuloy lang magdasal mga kaibigan, no? O talagang mahirap yan, no? Di ba napapanood nga natin sa balita yung mga hindi pa makalabas ng hotel kasi may mga ganun pagdating mo dito hindi ka naman diretso uuwi ka agad ng bahay ninyo, yung iba magstay pa sa hotel. Ako may kamag-anak ako ngayon parang 28 day na niya ngayon sa hotel and sinasabi nila yung mga kasama nila doon na parang kung ano-ano nang naiisip. Wala pa namang worse, pero lahat sila malungkot, parang araw-araw mayat-maya silang umiiyak doon na hindi naman sila pwedeng makita-kita na magkwentuhan mayat-maya, diba, mag-chismis. Wala sila nakakulong lang sa kanilang kwarto. Imagine, kung nyari 28 days kang nasa loob ng kwarto, mag-isa ka lang doon, tapos puro dingding yung nakikita mo, walang masyadong kitana, wala kang masyadong nakakausap. Talagang nakaka-depress siya, nakakalungkot, at mag-isip ka talaga ng ano. So, ito naman po, doon sa mga kaibigan natin, kunyari, meron kayong kapamilya, meron kayong kamag-anak na ganyan ng eksena, try to call them, di ba? Kumustahin po natin sila. Yes. Kasi yung simpleng pangungumusta, may iibsan po yung kalungkutan nila. Mararamdaman nila na may nagmamahal sa kanila. Di ba? Mararamdaman nila na importante sila. Pag pinaramdam natin yun, Correct. kahit pa paano, mababawasan po yung lungkot nila. Huwag natin silang pabayaan. Huwag natin silang ang nandun lang. Tawagan po natin sila, kumustahin natin sila. Totoo yan. Kaya again, sa mga kabisya natin, mga seafarers, kapit lang po kayo. Kanina, partner, habang nagsasalita ka, meron akong pinakita na image. It says, from isang cruise ship naman, yung Majesty of the Sea. Ang ruta naman nito, partner, Europe. Tapos ang nakalagay doon, partner, is how many more suicides do you need? Ilang pang suicide para makauwi? Kaya lang siguro, tapos sila, partner, they're talking about yung sinasabi mo, katulad na sinasabi mo kanina, partner, na confined sila sa four walls. 60 days na sila. Ayan, 60 days na sila yung sa Majesty of the Sea na confined sila doon. Kasi ako partner, and by the way, gusto ko lang mag-good morning. Partner, i-shout out mo naman itong kaibigan ko na kumpare ko na matagal ng friend ni Ren bago pa kami magkakilala ni Ren, na si Myong Garcia. Hi Myong! Ayan, nasa cruise ship siya. Siya yung nagkwento sa akin, partner.
Ayan, si Myong, kilala mo yan for sure. Nakilala na-meet mo na yan si Myong. Ayan, hi Myong. Gusto lang naming i-shout out ka para sabihin sa'yo to stay strong. Kaya mo yan. And ang tambalan naman po ay live na Keep the Faith. Ang tambalan ay live every day na po simula last week. So, mapapakinggan mo na kami sa Love Radio PH na app. I-download mo lang 8 and 9 in the morning. Tapos sa Facebook Live, MWF 9:30 ng umaga, live na live din ang tambalan. So, kapit lang siya yung nagkwento sa akin, partner, na yun nga, may mga nagpapakamatay na. Kasi alam mo, partner, ako na-experience ko sumakay sa isang cruise ship. Ilang days lang yung parang 5. Tapos Asia lang siya, Virgo. Tapos, partner, kaya pala bago ka sumakay, parang may mga magsasabi sa iyo na kung ikaw yung tipong nasisisik, yung mga ganun, o kaya basta bibigyan ka nila ng mga warnings, ganyan. Kasi talaga namang nakakalurkate talaga na nasa barko ka. Promise, as in. Tapos, ang nakikita mo, kalawakan ng dagat. Diyos ko, para talagang hindi mo malaman kung kaya nga, maiintindihan ko, hindi ko naman sinasabing tama, pero kumbaga hindi mo ma-judge yung mga ibang hindi na kinakaya. Tapos, nagde-decide na lang to take away their lives. Nakakalungkot talaga. Pero tama yung sinabi mo kanina, partner, kung meron kayong mga kamag-anak, mga kaibigan ng mga seafarer, please, alam po natin na tayo mismo na nasa bahay na maraming maiikutan na pwedeng pumunta sa tindahan ni Aling Nena, ayan, nasa-stress pa minsan, di ba? What more sila? Kahit gusto nila bumili ng pansit canton sa kabilang isla, hindi naman sila basta-basta makakadock, di ba? Tsaka yung anxiety ba na hanggang kailan kami, ilang araw pa ba, makakauwi pa ba kami, kumusta yung mga kamag-anak namin, yung mga ganong eksena. Ay. Totoo yan. Let's pray for them, mga kaibigan, na sana magkaroon pa sila ng lakas na loob, diba, tapang, at saka lawak ng pangunawa sa mga nangyayari. Sana po, pagdasal natin sila na sana hindi sila mag-isip ng kung ano-ano na ipahamak ang kanilang sarili. Let's pray for them. Kailangan po nila tayo. Totoo yan. Kaya dun sa mga kabisya natin, kapit lang po kayo. Kapit lang kasi kayang-kaya yan. Ayan. Ay, nako. Sabi ng mga tambalanista natin na nakatutok, mahal. Totoo. Mahal daw nila tayo. Maraming salamat. Si Alvis Villegas, sabi niya, pakibati naman yung mahal ko ni Kuya Allen Christopher na si Maylene Mina. Yes naman, Maylene. Sarap naman, no? Nagmamahalan. Nakakakilig naman yon. Si Jason Malala Hermosa nakatutok sa atin. Hi, Jason. Good morning. Jason, how are you? Naku, namimiss ko na manood na. Oo nga, nakakamiss na mamanood ng sine. Alam mo si Jason, siya yung contact natin pagdating sa Directors Club sa MOA tsaka sa Esmazon. I miss watching a movie, partner. Alam mo, ewan ko ba, napakaraming pelikula sa Netflix. Pero for some reason, kapag ka nagta-turn on ako ng Netflix, parang wala na ako mapanood. Iba pa rin talaga. I mean, I get it eh. Parang syempre, mas tipid talaga manood ng sine, ng movie sa bahay. Tapos, kapag hindi mo naiintindihan, pwede mong i-rewind, di ba? O kaya pag may maganda eksena, pwede mong i-rewind. Tapos, mas tipid kasi pwede mong tirahin na lang yung ulam ninyo sardinas sa sino yung pagkain ninyo, unlike kapag ka manonood ka ng sine. Pero iba pa rin yung feels ng sine. Grabe, no anong month kaya tayo makakanood ng sine, partner? Kami pa naman ni Chopper, ang hinig-hinig namin manood ng sine. Nakakamiss talaga. Sinikoli yan po, araw-araw po laman ng Mall of Asia yan. Bilang na nga niya po kung ilang tiles meron sa South Wing eh. Diba? Nakakamiss talaga, partner. Ano kayo mangyayari? Monday ngayon, no? Talaga, no? Iba yung experience na manood sa TV. Kahit pareho ka naman ng pinapanood, iba yung experience pag nanood ka ng TV. At iba yung experience kapag nasa loob ka talaga ng sinehan. Diba? Alam mo, ganyan din yung yung kinikwento ng mga kaibigan kong teacher. Sabi niya, iba yung experience kapag nasa loob ka ng classroom at iba yung experience kapag nagtuturo ka online. At yun yung parang mamimiss nila na parang diba, iba yung interaction ng isang teacher sa mga estudyante kapag nasa actual na classroom, unlike kapag online, di ba? Hindi mo na masyado nakukuha kung ano yung nararamdaman ng estudyante, mas mahirap ipaliwanag
kaysa sa actual na classroom, yung mga lessons nila. So, yun yung nangyayari ngayon. Nakakamiss lang, 'di ba? Panonood ng sine ng actual, ng classroom ng actual, pumunta sa mall ng actual, yung pag-shopping natin hindi na eh. Nakapag-shop tayo online, pero iba pa rin yung experience kapag nasa loob ka ng mall. Diba? Marami ka nakikita. At saka alam may sumusot-sot totoo sa'yo. yan. May nag-o-offer sa'yo. Correct. Saan mo lang pumupunta? Bakit may nag-offer sa'yo? Anong mall yung pinupunta? Medyo madilim ba yun? Illegal yung mga galawan dyan sa mall na yan. Pero isa pa, partner, na nakakamiss magsimba. I mean, di ba yung sabi ko nga sa'yo, everyday nakakapag-misa ako kapag nagigising ako na maaga. Kanina lang, kung kailangan mo ako partner, hindi ako nagising na maaga. Pero normally, I get to wake up at 7:30. Tapos nagmimisa ako sa Padre Pio via online. Padre Pio Shrine sa Batangas. Pero nakakamiss pa rin yung actual na yung nandun ka sa actual na simbahan, nakakamiss mo ng komunyon, nakakamiss din kapag pogi si Father, chareng. Hindi, pero nakakamiss sa mga poging sakristan. Iba yung experience kapag actual na na simbahan ka talaga, nasa actual na misa ka. Diba? Iba yung online eh. Parang may barrier. May ganung feeling or pwedeng mental state lang 'yon na parang may barrier. Parang ganito pag-uusap natin. Parang may delay ng 2 seconds sa hirapan ako. Sana yung kung makadelay lagi yung reaction ko. Alam mo ba, nung isang araw, meron ako ini-edit na commercial natin. Tapos, kasi nga, partner, ito yung alam mo, kaya siguro, alam mo yung high blood ko, parang patong-patong na challenges last week. So last week, di ba, nag-edit ako. Ang problema ko kasi, partner, sa laptop ko, di ba nasunog yung station natin. So yung laptop ko, na mahal ko, na medyo mabilis at maganda, nasunog. So wala akong laptop. So merong inisyong laptop, di ba? Yung inisyo na laptop, partner, para sa akin, hindi siya pang edit eh. Notebook lang siya. So yung sound niya, partner, ang hina. Sobrang hina niya, partner. Tapos for some reason, ayaw akong pakisamahan ng mundo last week, partner. Yung earphone jack ng laptop is not working. Dati naman nag-work yun eh. So isipin mo, pag nag-i-edit ako, partner, kailangan kong idikit yung tenga ko sa laptop para marinig ko kung tama pa ba. Tapos, buti hindi ka paling yung leg mo ngayon. Buti hindi ka paling makipag-usap sa akin. Buti hindi ka paling makipag-usap sa akin. Hindi ka na makipag-usap. Partner, promise. Tapos, alimbawa, ito yung laptop, wala yung aking PA. Ito yung laptop. So, yung mahina siya, diba? So, hindi gumagana yung earphone jack. So, kailangan ko siyang pakinggan from the speaker itself. Dahil notebook lang siya, ang speaker niya ay mahina from the notebook. So, ang kailangan kong gawin para mapakinggan kung tama pa yung ginagawa ko, kailangan kong idikit yung ko dun sa mismong parang pinaglalabasan ng sound. Pakikinggan kong ganyan. Tapos dapat siguradong walang ibang tao kasi kapag may TV sa tabi ko, hindi ko magagawa ng tama. Ang sakit niya sa ulo, partner. Sobrang sakit niya sa ulo. Tapos, tapos sabi ng asawa ko, bakit ka nagpapakahirap? Meron naman tayong Bluetooth speaker. So, di sabi ko, ay oo nga. Sabi ko, Thursday ko na naisip na pwedeng ikabit sa Bluetooth speaker para hindi ako mahirapan. So, kinabit ko sa Bluetooth speaker, partner. Kaya ko to naalala, partner, kasi sinabi mo yung 2 seconds na delay. For some reason, pag plinay mo siya via Bluetooth speaker, may 2 seconds din na delay. So, ang ending, kahit nag-edit ako, ito siya, partner, ito yung laptop ko. So, pag nag-edit ako, partner, nakaganon yung tenga ko, nakaganyan. Nakaganyan ako, nakikinig. stress ako. Sobra, dito lang siya. Sa'yo, na hindi naiintindihan yung ginagawa mo, huhusgahan ka nila. Yung asawa ko naawa sa akin. Sabi ko, nakaganto ako, partner, nakaganyan ako, nakaganyan. Nakikinig ako kung tama pa ba yung commercial, ganyan. Nakikinig akong ganyan. So, ang hirap. So, yun na nga. Na-discover ko, ay sabi ng asawa ko, mag-Bluetooth speaker ka para hindi ka nahihirapan. Tapos hindi ko maintindihan, partner, kung bakit. Ano ba ngayon, may Mercury retrograde, Jupiter retrograde, hindi nag-aalay yung universe para sa akin. Last week, nung ginagamit ko yung Bluetooth, ano naman siya, partner, meron siyang 2 to 3 seconds na delay.
bago siya makarating dun sa speaker, halimbawa, di ba? Halimbawa, hey, tambala na. Halimbawa, hey, tambala na. Pagdating dun sa speaker partner, na maririnig ko na, bala na, o kaya lan na. So, hindi ko na narinig yung unang parte. Nakakabaliw, Gets diba? mo? Diba? Totoo. Baliw na baliw ako. Kaya siguro, partner, last week, kaya pagdating ng Friday, kaya pagdating ng Friday, partner, feeling ko, build up na siya eh. Build up na siya nung stress ko. Buong linggo. Kaya pagdating ng Friday, sukang-suka na ako. Nakakaloka. Kaya tama yung sinabi mo, partner eh. Yung may tinatawag na barrier. Kasi ang pinag-uusapan namin dito Iba kanina yung is yung experience sa online. iba yung experience eh. Correct. Ito pa lang yung tambalan natin Tama. na harapan. Oo. Iba eh. Correct. Sabay tayo Isipin mo natatawa. kailangan. Oo. Diba? Ngayon hindi, titignan ko muna kung titikom yung bibig mo, saka ako magsasalita, ganun eh. May delay. Kaya na mag-stop Totoo na siya. yan. O di naman kaya, Tapos- partner, hihintayin ko mag-react ka sa joke ko. Samantalang dati, partner, hindi ko pa natatapos yung joke ko. Tumatawa ka na kasi gets mo na eh. Kasi iba yung kapag yung personal. Kasi alam mo, partner, memorize na natin yung galawan ng mukha ng isa't isa eh. Nakikita naman natin ang isa't isa face to face. Pero hindi, iba pa din eh. Kasi nga, merong 2 to 3 Correct. seconds na delay. Kaya nakakaloka. Ang hirap talaga, promise. At ayoko masabi dito na para baka nakikipag-usap na akong actual, sabihin niya, ang bagal niya pumikap, may delay. Pagdating na ng May 3 actual, seconds na delay. ang bagal na question and answer, hindi agad sumasagot, lagi nag-iisip muna. Kasi nasanay yung isip mo na may delay, yung reaction. Totoo yan, partner. Kaya sabi, Ako naiintindihan ko yung kaibigan kong teacher na sabi niya, mahirap para sa amin na magturo online kasi yun nga may parang sinasabi nila may barrier na paano ko ipapaliwanag lahat. Unlike pag actual yung classroom, madali mag-entertain ng question. Madali ding ipaliwanag ka agad. Ngayon, hindi kasi hindi mo nakikita masyado ng malapitan yung facial expression ng mga estudyante mo. Di ba? Tapos pag nagtanong sila, hindi mahirap pagpaliwanag kaagad. Unlike pag sa actual, di ba? Face to face, madaling manghagilap ng isasagot sa mga katanungan. Tsaka iba kunyari nagtatambalan din tayo. Laging may side stories, merong may mga side comments in between. Ngayon hindi parang kailangan mo hayaan tapusin muna yung sinasabi ng isa bago ka makasilip. tama. Hindi, Unlike tsaka, dati. bukod pa dun, partner, talaga dun, ang delay talaga yung internet talaga yung natin. Katulad ng isang araw, gusto kong kunin na moderator sa isang Kagayan, forum ng Go Negosyo. Ay, nakahang ako. Ba't ako nakahang? Nakakainis. Okay na? Okay na ba? Okay. Yung mga ganyan, yung mga distortions, ganyan. Ito na nga So, yung isang araw, ina-ask ako ng Go Negosyo kung pwede akong mag-moderate ng isang forum. Siyempre, I will never say no to Go Negosyo. Hi kay Mr. Joey Concepcion. Good morning po. So, Mr. Joey. ang ending partner, hindi ko muna tinanggap kasi ang mga imo-moderate ko sa forum ay, like, kunyari, may-ari ng Sea Oil, may-ari ng French Baker, yung mga ganon. So baka mamaya, sa gila ng usapan, nakaganto ko. Kasi nga, merong... Diba? Pipicturean ka. Oo, tapos ma-screenshot pa ako, di ba? Hindi naman sa lahat ng oras maganda kapag ka napopost sa'yo yung camera o naghahang ka, di ba? Most of the time, lagi ako nakanganga. So, nag-no muna ako. Sabi ko, no muna hanggat hindi ko na i-establish yung internet connection ko. Pero totoo yan So, sa mga, kaya nag-umpisa usapan namin na ganito ni Chuper kasi we're just talking about yung mga challenges that we go through during the pandemic. So, katulad ng mga tambalanista natin, seafarers, ang tambalan, ang pwede lang namin maibigay, mga kabisyo, is
just do our tambalan segment. So kung makapagbigay ito ng kaligayahan o makatanggal kahit pa paano ng homesickness, I think we've already served our purpose. Lahat tayo talaga may laban na may kanya-kanyang laban na kinakaharap, pero wala talaga tayong ibang choice kundi kumapit lang. Kapit-kapit lang. Tama. Kaya natin ito, mga kaibigan. Malalagpasan natin lahat. O basta sama-sama tayong magdasal. Maging habit po natin yung magdasal pagkagising, bago matulog, kapag nakatanggap ng biyaya, kapag nagkaroon ng problema. Diba? And sana sa lalong madaling panahon na malagpasan po natin ang krisis na ito, ang problemang ito. Sama-sama po tayong magkapit kamay at magdasal. Correct. Tama. Isang malaking check ng pink na ballpen. At gusto ko lang pong, excuse me po, i-shout out, partner, ang Royal Cable. Kabitan nyo na po ako. Please lang. Nakailang follow-up na po ako. Shout out naman, Royal Cable. Baka naman. Para hindi na kami naghahang dito. Paano kayo nanonood ng TV? Ano pinapanood ng Netflix? Hindi, may cable kami, partner. Wala akong, kasi di ba hindi ako Laguna-based. Hindi ko na maalam na magkakaroon ng pandemic. So, condo, Manila-based ako, condo. So, nandun yung malakas na internet, keme-kemeng Mbps na internet. Wala namang gumagamit na doon. So, kailangan ko magpakabit dito. Yun. May cable ako, yun lang yun lang internet. Kasi as of now, nagte-tether lang ako sa live di ba? Tine-tether ko lang from my phone. So, good luck din sa bill ko sa phone. Nakakaloka talaga. Oy, nako. Shout out tayo, partner. Basta kapit lang tayo. Yun lang ang pinakabunot dulo dyan. Kapit lang tayo. Kaya natin yan. Kinaya na nga natin ng ilang days na ba tayo? Mga 70 plus? Diba? So, ano ba naman yung ilan pang mga araw? Ayan. Good morning and happy listening sa mga taga-Binyan. Uy, parehas tayo ng city. Kay Heidi Almazan Ramos. Hello. Hi kay Emily Gotchoco Laspona. Good morning kay Godofredo Laspona family from Pinole, California, USA. Sabi ni Noel Nueros, grabe. Thank you. Sabi niya, Noel Nueros, grabe kapagod naman yan, ate. Hawak mo yung laptop habang nag-i-edit. Kapagod talaga kaya high blood okay. Pero alam mo, grabe din tayo sa mga gadget. Grabe din tayo sa mga gadgets yung isisi mo sa gadget partner. Minsan, linis-linis din ng tenga para lumakas yung pandinig. Ay, di totoo yan. Alam mo, partner, nung Friday, classic talaga nung Friday na yun eh. Di ba dapat parang meron tayong, tawag dito, yung parang dress rehearsal. Ano tawag yung dress rehearsal? Ayan, tignan mo, nabobobo na ako. Nakakabobo yung gadgets. Nabobobo na ako sa headset. Nabobobo na ako sa lahat. Parang, nabobobo na ako sa mask. Alam mo, partner, nakakabawas sa pag-unawa yung mask, utang na loob. So, eto na nga, partner. Ayun, nakalimutan ko yung kakwento ko. Akinis. Ano ba yung kakwento ko? Nakakayamot, naiiyak ako. Hindi, yung sabi mo, partner, hinay-hinay sa gadgets, di ba? Nung Friday, nung dapat na parang mag-run through tayo sa parang sa gagawin natin. Sabi ko, gusto kong isave yung energy ko para sa mismong live. Hindi ko na kaya mag-run through. Kasi, partner, kapag tumitingin ako sa cellphone, makita ko lang yung cellphone ko, partner. Makita ko lang yung laptop ko na ang hina ng sound. Gusto kong sumuka. Alam yun, nasusuka ako. Sukang-suka talaga ako. Grabe, sobrang challenge ko last week, promise. Ibang level talaga, nakakaloka. Kaya, one thing's for sure, kung di man kayo nag-i-edit, hindi man yun yung line of work nyo, pero feeling nyo nasa-stress kayo, baka din overusage ng phone. Baka drain na yung mata nyo, drain na yung utak nyo. Akala nyo hindi nyo ginagamit yung utak nyo pag ginagamit yung phone nyo, but ginagamit yung utak nyo. Nakaka-drain. Ganon. So, you should know when to stop. Correct. Kapag gamit ng gadget, sobrang siya, di ba nabanggit nga natin, distraction siya minsan. Kaya kung hindi in moderation yung paggamit mo ng gadget, di ba yung mararamdaman mo sa kanya, masusuka ka. Di ba? Yung iba mga tao, di ba, na-excited. Kasi laking tulong naman talaga ng gadget, pero pag sobra na yung paggamit mo, at hindi na magandang paggamit mo sa mga gadget na yan, maaasiwa ka na, mandidiri ka na sa kanya,
nakakasuka na siya. Oo. Promise. Kaya nga, di ba natanda mo yung, sabi niyo, nagtatanong kayo, pwede po ba tayo na mag-run through in ganyan, ng ganitong oras? Sabi ko, please give me 20 minutes. Natanda mo yung sabi ko, please give me 20 minutes kasi gusto ko, partner, 20 minutes, hindi ko hawakan yung telepono ko, hindi ko siya titingnan, hindi ko makikita yung light from the cellphone, hindi ako makakita ng screen. Kasi parang feeling ko, nasusuka na talaga ako sa kanya. Ay, nako, grabe talaga. But things will get better eh. Alam mo, last week talagang, I wasn't really feeling good. Siguro nga challenge din talaga ako. Tapos, challenging yung ginagamit ko mga gadget na hindi nag-work. Tapos, partner, ito yung phone ko, di ba? Yung phone ko pa, di ba, kaya ko siya gustong-gusto kasi na-open siya, 'di ba? Kaso nga, 'di ba, nasira. So kapag ka nagbabasa ako ng email, nagbabasa ako ng kahit ano, ang liit ng screen. Kahit na 20/20 yung vision ko, partner, naduduling ako. Kaya siguro talagang kaya nananawagan din po ako, baka naman po meron pong may open na po bang Samsung sa service center. Gusto ko na pong pa-check to, nahihirapan na po ako. Tulungan niyo po ako. Ay nako, nakaka-lurky. Oh well, but one thing is, correct. Malalagpasan. One thing's for sure, things will get better. Alam mo nung feeling ko nung Friday. Sorry akong pasensya na kayo mga kabisyo kung lagi kaming nagre-refer to what happened last Friday. Kasi first time ko magkaroon ng ganong kataas na BP. As in, hindi ko talaga yun in-expect, hindi ko yun na-experience ever. Ngayon magiging mas compassionate na ako towards those who say na mataas yung BP nila. Alam mo, yun yung isang bagay na natutunan din natin, partner to become more compassionate. You become more compassionate kapag ka nararanasan mo na. So, 'di ba, ngayon na pandemic, partner, naranasan natin yung hirap. Mas compassionate na tayo sa ibang tao kasi naranasan natin yung mahirapan. So, ngayon, kapag ka meron kang nakilala na taong anxious, may tao ka nakilala na mentally drained, hindi mo na siya basta-bastang i-judge or hindi mo na siya basta-bastang aawayin o kaya, 'di ba, yung bang i-judge kasi mas compassionate ka na dahil naiintindihan mo dahil nung panahon ng pandemic, nung panahon ng quarantine, you know how it feels like, you know how it felt to be anxious, to be depressed, to be pranengneng, yung ganon. So pasensya na po kayo kung refer to last Friday kasi yun nga, first time kong ma-high blood ng ganon. And ang masasabi ko lang is, akala ko nung Friday, katapusan ko na talaga, promise. Sobrang sama ng pakiramdam ko. Pero yung pala, dadating pala ang Sabado, dadating pala ang Linggo, tapos dadating pala ang Lunes, at ngayon na ito, partner, di ba, na makakapag-off shoulder na ako ulit, at masaya naman pala, at carry naman pala. Kasi, eventually, kabisyo, yung trials na yan, malalagpasan mo rin. Ganun lang yun. Totoo ka dyan. Basta yung, tingnan mo mabuti mga kinakain mo, partner, huwag masyadong mataba. Oo, tapos, you keep your emotions in check, baka mamaya, lagi ka na lang batak dyan, di ba? Baka mamaya, di ba? Yung anong tawag dito, temper mo, yung temper mo, kailangan i-monitor yan, baka mamaya, sobra ka nang nalulungkot, sobra ka nang nagagalit, so yan, i-check mo siya madalas. Partner, kung ganito ka mag-edit, hindi ka ba magagalit? Partner, kung ganito ka mag-edit, hindi ka magagalit? Buti nilang may kasama ka dyan sa bahay at sinuggest na gumamit ka ng Bluetooth speaker. Kasi kung hindi, malamang hanggang ngayon, yan pa rin paraan mo na pag-i-edit. Kaso lang, partner, yun nga, yung Bluetooth speaker may delay. So, parang hindi rin siya magagawa ng tama. Pero magagawa ko siya ng paraan. Ano lang naman yun the beginning is always the hardest. Kaya yan. Ay mo, akala mo lang hindi mo kaya, akala mo lang parang walang katapusan yung problema, akala mo hindi matatapos yung stress mo, pero akala mo lang yun. Kasi matatapos din yung stress, matatapos din yung problema. Everything will be okay. Kaya nga pinost ko yan nung isang araw yung last post ko yata sa Instagram, note to self, everything will be okay. And of course, partner, bago tayo tuluyang umexit, batiin natin yung mga kapwa nating mga Pilipino, yung mga kasamahan natin, mga kababayan natin na mga Muslim, 'di ba? Ang dahilan kung bakit tayo holiday today, yeah, 'di ba? Because they are celebrating their Eid al-Fitr ba yun? O Eid al-Fitr?
Hindi ako sure. Yun. Basta alam Oo. ko yung, Yun- basta yun. yun. Alam ko yun. So, nakikiisa po kami sa inyong celebration para sa mga kabisya nating mga Muslim. Partner, tawagan kita after nito ha. Meron akong sabihin. Sige. Ingat ka dyan. Babi na Ingat, tayo. partner! Yes. Ingat po kayo kasi mga parang 1 hour na. kabisyo. Bye! 40 minutes. Stay safe, Ingat, everyone! stay safe. Bye-bye. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.